Okay, so ito na mga kabalen, nandito na tayo. So, wow, ang ganda sa labas pa lang. So, let's go, pasok tayo. Uy, ayun no. Very nice. Oh, punta muna tayo dito. Tingnan natin. Ganda. Ay na si Cookie, oh, nagpapalipad na si Cookie. Ayan, oh. Ay, hello. Ayan, si Jimay Vlogs. Ito na, oh. Hello, Jimay. Naka-ready na pala dyan. Andyan pala yung... Ayan, naka-ano ka, live ka. Naka-live on camera. Okay. Sige mga kabalen, so bihis na lang po tayo at tayo naman na mag-aerial at naiinggit na ako kay Cookie Motovlog. Ayan, let's go! Okay mga kabalen, so eto na no, lalakad na tayo at tingnan nyo meron tayong mga bisita dito. Ayan, so pangalan mo? Prince, o ikaw? Ha? Empoy? Abram, o ikaw? Sia? Ayan, Sian, ayan, or ayan, so bago tayo umalis dito, may nabangan tayo dito, meron tayong mga bisita. Ayan. Okay, so binigyan natin sila ng mga sticker at ayan, saya-saya naman nila. Ayan, oh, yun. Okay, so ngayon mga kabalen, ang lakad natin ngayon ay isa na namang resort ang pupuntahan natin. At tiyak na talagang exciting na naman ito. Bagong lahat mga kabalen, gusto ko lang i-flex tong bagong bili kong mga riding gloves, no? Ang tatak Komine, ayan, Komine. Siguro mga 500 pesos lang to. Pero mukhang matibay, oh. Tsaka talagang matibay, oh. Ayan, oh. Carbon Lodi. Ayan, so okay siya. Meron siyang smart tip, kaya pwede siyang gamitin na kahit naka-gloves ka, pwede mong kontrolin yung cellphone mo. Ayan, so nabili ko lang to mga kabalen sa Shopee, no? Siguro mga 500 pesos at goods na para sa mga ano, small budget lang na katulad ko. Pwede nyong gamitin ito. Ang ganda ng fit. Ang binili kong size double XL. Ayan, double XL Komine. Ayan, so saktong-sakto sa akin to, double XL. Kung gusto nyo rin bumili, lalagay ko yung link sa description para kung kailangan nyo rin ng ganitong klaseng gloves, masubukan nyo. Ayan. Okay, so larga na tayo mga kabalen. O sige, bye bye. Ay, okay, okay okay. Let's go. Okay, time check mga kabalen, 2:16 ng tanghali o ng hapon. Ayan. So medyo late ang lakad natin ngayon dahil hindi naman agad pwede mag-check-in dun sa pupuntahan nating resort. Siyempre meron silang proper check-in time at check-out time. Ayan. So kaya medyo late tayong lumarga ngayong araw. What's up? Mga tropa yan, mga tropa. Kausapin natin. Saan lakad mo, tol? Fernando. San Fernando. Ako din, Bacolor ako eh. Yun. So, fellow ano natin yan? Fellow Dominar 400 Kabalen group dito sa Pampanga. Ayan, kagrupo natin yan sa ating Dominar group. Si Darwin yata yan si Darwin. Ayan, so shoutout sa'yo, Pops Darwin. Ayan, nakita pa tayo.
Tagal namin din nakikita yan. Dito pa kami sa daan nagkita. Okay. Okay, so pinapaliko na tayo dito. Santa Barbara. Ayun. Ayun, Dad's Resort. Ayun. Okay, so dito tayo ngayon mga Kavalen. Uy, eto na. Mukhang ito na. Lumampas tayo ng kaunti. May nakita akong dad eh. So baka ito na, Dad's Resort. Boss, ito ba yung Dad's Resort? Dad's Resort? Ay, ito. Tama, ito nga. Okay, so ito na mga kabalen, nandito na tayo. So, wow, ang ganda, sa labas pa lang. So, let's go, pasok tayo. Uy, ayun no. Very nice. Oh, punta muna tayo dito. Tingnan natin. Ganda. Ay na si Cookie, oh, nagpapalipad na si Cookie. Ayan, oh. Ay, hello. Ayan, si Jimay Vlogs. Ito na, oh. Hello, Jimay. Naka-ready na pala dyan. Andyan pala yung... Ayan, naka-ano ka, live ka. Naka-live on camera. Okay. Sige mga kabalen, so bihis na lang po tayo at tayo naman na mag-aerial at naiinggit na ako kay Cookie Motovlog. Ayan, let's go! Alright, what's up mga kabalen? So another resort na naman ang ating i-explore. Ayan, so katulad nga na sinabi ko, ang resort na ito ay family owned ng ating kaibigan. Walang iba kundi si Jimay Vlogs. Ayan, oh. Say hello ka naman sa ating mga kabalen, Jimay. Hello, vlog! Ayan. So follow nyo pala si Jimay sa kanyang Facebook at YouTube page, no? So ilalagay ko na lang dito sa baba ang kanyang ang screenshot ng kanyang page. Ayan. So i-follow nyo siya. At siyempre, kasama din natin ang ating suking-suking si Cookie Motovlog. Ayan. Oh. Hey, napakaangas, tol! Yay! Outfit check, tol! Outfit check, tol! Medyas, tol! Ayan! Outfit check, pre! Nakaloob yung medyas. Ay, medyas. Nakapasok yung bulsa namin kasi wala pa rin pera kaya nakalabas. Ayan. So, ito na, no? Viral na viral yung video na yon ng ating kasamang content creator. Kapampangan din yun. Si Kapampangan Vines. Oh, Kapampangan Vines. Shout out sa'yo. Okay. So, ano pa hinihintay natin? Excited na ako at i-explore na natin ang Dad's Resort. Okay? So, samahan mo kami at syempre, ikaw magtutour sa amin, di ba? Yes. Okay. Alright, so mga kabalen, let's go! Ang Dad's Resort ay matatagpuan sa Santa Barbara, Bacolor, Pampanga. Estimately, mga 1 oras lang naman at kalahati ang travel time from Manila. Just search in Dad's Resort sa Google Maps at conveniently na kayong makakapunta doon. Super dali lang naman itong puntahan. So ngayon, sasamahan na tayo ni Jimay Vlogs para i-tour tayo sa kanilang extravagant na resort. Okay, so ito na mga kabalen, no? Itutour na tayo ni Jimay Vlogs sa kanilang resort. At ano bang uunahin natin? So, papakita ko muna yung Mogliye upper level suite. Okay, so uunahin natin yung Mogliye upper level suite at titingnan natin ano ba yung makikita natin doon. Okay, let's go! Samahan nyo kami mga kabalen. Susundan natin si Jimay, no?
At ito yata yung pupuntahan natin. Itong sa taas. Ayun. Ito na kaya yung wala bang paano dyan? Tara na. Bili na. Bili mo. May binibenta. So, ito yung second floor. Ito Okay. yung Mogliye. So, nandito na tayo sa taas, mga kabalin. Ang ganda ng view, solid. From above. Ayan si Cookie, oh. Ayan, oh. Oh. Ang picture! Yes! Tara nga, samahan niyo ako dito. So, ito yung Mogliye. Actually, Mogliye is one of our packages. Tapos, meron tong 2 rooms na si Fratello and Figlio. Okay, so anong ma-expect namin dito sa Mogliye? Mogliye. Mogliye. Bale, ayan yung living room. Tapos, meron kaming karaoke sa tapat lang ng living room. And dining area. Tapos, yung kitchen. Okay, yes, ang ganda ng mga dining area mo, tsaka, no? Yes. Ito ba yung karaoke mo? Yes. Wow! Mixer talaga. May mixer. Hindi lang siya basta yung karaoke. Ano ba? Kompleto, laki ng TV, tapos 2 malaking speaker, at mga ampli. So, concert ka talaga dito, Jimay, no? Sure. Ayan. Nasampulan na namin yan. Ayan. Ang Mogliye Upper Level Package ay kayang-kayang mag-cater ng up to 20 packs. Sulit na sulit ito dahil sa interior design pa lang ng living room nila ay talaga namang mapapawaw ka na. Kumpleto sa amenities at mga utensils kaya naman wala ka nang hahanapin pa. Italian-inspired ang Dad's Resort kaya may mga Italian names ang mga rooms and villas. Ayos na ayos ito sa mga naka-work from home dahil Wi-Fi ready ang bawat villas. So ngayon, dako na tayo sa mga rooms. Unahin natin si Figlio. The Figlio room has the capacity to lodge 12 to 15 packs. Meron itong mga sturdy, elegant beds, double-deckers, and mga pull-out beds. Also to emphasize ang makaagaw pansin nitong ceiling. Next up, kay Fratello naman tayo. Ang Fratello room can take in up to 4 to 6 packs. Meron itong 2 double-sized beds and 2 pull-out beds. And again, emphasizing yung ganda ng ceiling. Lastly, tanong ng lahat, kamusta naman ang kanilang comfort room? Well, without an argument mga kabalen, ito ang pinakamaganda at high-tech na CR na nakita ko. Ang linis ng pagkakagawa ng hot and cold shower system nila. Walang mga tube or hose na nakalaylay. At eto pa, kakaiba ang control ng bidet nila. May hot and cold water system din. Ayos, di ba? Sunod naman, baba tayo ulit at let's jump into the next villa package nila. So ayan mga kabalen, no? Medyo inabutan na tayo ng konting dilim, which is very good kasi makikita natin yung ganda ng resort pagkagabi. So ito na, nakabukas na yung mga ilaw, makikita nyo naman, ayan, no? Yun. So syempre, itutur pa rin tayo ni Jimay sa 2 pang rooms ng kanilang Dad's Resort. Ayan, so let's go! Okay, so Jimay, saan ba tayo next niyan? At galing na tayo dun sa taas at napakaganda, di ba? Yes. So ano tong next na pupuntahan natin? So, next natin is yung Marito package. So, 2 rooms yon, good for 10. Nandito yung Sorella room and yung isa naman yung Figlia. So isang buong package, isang buong room nito, no? Yes. Tapos yung isang tinutukoy mo? Is, ayun, good for 7 naman yun. Yun, Oo. no? Okay. Okay, so saan mo kami unang itutour? Dito na muna. Okay, let's go! This next package is called Morito Ground Level Suites. Meron itong isang spacious living room na talaga namang very cozy ang dating. Kompleto rin sa gamit, kaya very convenient. In addition to that, naka-wifi na rin ito na abot hanggang sa pool area. Kaya, business with pleasure ba ang hanap mo? No problemo. Ngayon naman, pasok na tayo sa Sorella room. This room has a 1 queen size bed and can accommodate up to 2 to 3 packs.
Again, I just can't emphasize enough yung ganda ng ceiling. This room has a private bathroom na ang lakas makasyala at meron ding hot and cold shower system. Next, also part of the Morito package ay ang Figlia room. This room can cater up to 6 to 7 packs. May dalawang double-decker and pull-out beds. At syempre, again, this has a very stunning ceiling. At eto na mga kabalen, I would like to say na ito ang pinaka-favorite part ko sa resort na to, ang La Famiglia Function Hall. Ang lakas makamayaman ng datingan. This room can hold up to 50 to 60 packs. Once booked, you'll have a free access to the pool area at free use na rin ng Sorella room. Meron itong buffet area at hidden kitchen for the staff. Pero ang pinaka-breathtaking talaga para sa akin ay itong kanilang bar area at ang ceiling na mala Okada, Manila. Grabe, talagang pamatay ng Dad's Resort ang kanilang mga ceiling designs. Kulang na lang pangalanan na nila ito na Ceiling Resort. Okay, ayan mga kabalen. So that wraps it up. And nakita nyo naman, napakaganda ng buong resort. Kaya naman talagang recommendable itong resort na to sa lahat ng inyong mga events. Like special events, intimate events, mga team building ng inyong mga kumpanya, at mga kung ano-ano pang mga events. Kaya book na dito sa Dad's Resort at hindi kayo magsisisi. Personal experience, masasabi ko na isa ito sa mga pinakamagandang resort na nakita ko. Ayan kaya talaga namang babalik-balikan mo ito. Actually, parang ang gusto kong bumalik Balik ka na. Balik ka na, di ka pa umalis, balik ka na. At oo nga, syempre, Jimay, no? Gusto ko magpa-thank you sa lahat ng services na pinakita nyo sa amin. Nabusog kami, busog din ang mga mata namin sa ganda ng view. At salamat sa pag-invite sa amin at na-experience namin itong inyong napakagandang resort. Thank you, Kuya Kabalen, Motovlog, for stay. And Kuya Cookie, forever. Thank you sa pag-accept ng invitation. And sana bumalik kayo. Kaya always welcome kayo dito sa resort ng Tito and Tita namin. Bali, Tito and Tita ng asawa ko. Ayun. Okay. So as of now mga kabalen, talagang hidden gem itong Dad's Resort, no? O kaya ngayong naman na-feature na namin ito sa vlog namin ay hindi na siya magiging hidden. Kaya puntahan nyo na ano pang ginagawa nyo at i-experience nyo kung ano na-experience namin dito sa Dad's Resort. Ayan. So, paano ba pumunta dito para sa ating mga followers? Paano ba pumunta dito sa Dad's Resort and paano sila mag-i-inquire kung sakaling interested sila na mag-book dito sa place nyo? Bali, pwede silang mag-ocular visit. Bali, punta sila in between naman kami ng Santa Barbara Elementary School, Bacolor, tapos Santa Barbara Church. So, tapat kami ng Aslag Villas and nasa Google Maps naman kami. Tapos, pwede rin kaming i-PM dun sa page namin. Bali, just search Dad's Resort, tapos yellow yung logo namin. And through PM, pwede kong isend yung link ng Google Maps. Ayun. So, hindi ka naman maliligaw mga kabalen, no? Dahil napakadali lang puntahan. So, just search in Dad's Resort sa Google Maps at automatic na kayong dadalhin dito. Okay, so napakaganda talaga, no? Hindi ako makaget over, no? Ito lang nasa likod natin, talagang wow, Instagrammable talaga, di ba? Napaka-elegant, tapos talagang hindi ko ma-explain yung ganda Para ako nasa ibang bansa para ako nasa Okada. yun ako, exactly yun yung napipil ko or naging parang first impression ko. Para ako wow, Okada, Manila. Yes. And pwede siyang yung events na kuwari, wala nang budget for the balloons, ganyan. Yung mismong place kasi maganda na siya. Actually, no need na. Pwede na as is yung place. Ayun. Kaya, ano pang hinihintay niya mga kabalen? Book na dito sa Dad's Resort. Okay.
So, once again mga kabalen, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta or patuloy na sumusuporta kay Kabalen Motovlogs, no? At sana po tuloy-tuloy po ang inyong panonood. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please hit that subscribe button sa YouTube channel ko and follow button naman sa aking Facebook. Ayan. And meron pala akong bagong Facebook page, no? So please tulungan nyo ako mga kabalen na habulin yung mga followers. So Kabalen Motovlog ang bago kong page. Yung luma ko naman ay yung MJ Mendoza, pero meron siyang Kabalen Motovlog na nickname. So doon po tayo sa Kabalen Motovlog mag-follow. Yung merong logo ko. Ayun. Okay, so ayan na mga kabalen. So hanggang dito na po muna. This is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!